Hi everyone, itong aking aquarium fish tank. Ang aking alagang fish ay parrot fish. Isang heart-shaped parrot at isang not heart-shaped parrot. So, dalawa na lang sila. So, kung natatandaan nyo sa aking 2 years na upload na video dati, na 2 years ago mahigit na, ay 4 dati sila. So, hindi nag-survive yung dalawa. So, meron pa akong blood parrot fish na heart-shaped din. So, 5 lahat sila. So, yung 3 ay hindi nag-survive. So, dalawa na lang natira. Silang dalawa. So, may pagbabago din sa kanila, sa paglaki nila. Si heart-shaped parrot ay naging orange ang kulay, at ang akin namang not heart-shaped parrot nagkaroon ng black sa kanyang mga kaliskis. Yun na nagbago sa kanila. Pero malalaki na sila ngayon kaysa dati. At malusog naman sila. So ito ang aking, yan pa rin ang aking design. Silver rock formation, tsaka plants. Tapos air pump with filter. Yan. So yan ang aking 20 gallon aquarium fish tank, parrot fish tank. Okay naman sila sa aquarium at masaya naman sila. So, yan ang aking aquarium fish tank. So, thank you for watching. Bye bye.